Hiling kahapon, ulam ngayon ang giniling na baboy. Patok ito sa bata't matanda at huwag kukurap. Abangan ng dalawang masarap na lihim na aming ibubunyag. Kagaya rin ng maraming ulam Pinoy, magpapasimula tayo sa paggigisa ng bawang at sibuyas. Kapag lumabas na ang halimuyak ng gininto ang bawang at sibuyas, pagkakataon na ng kamatis na sumama sa gisahan. Kung nais nyo pang itaas ang antas ng saligang lasa, diligan ng patis ang inyong gisa. Ang giniling ay bansag, hindi batay sa sangkap o paraan, kundi sa tabas ng laman. Husaya ng halo sa giniling na karne, kaisa ng mga rekado. Kasama ang sabaw ng baka sa kubo at ng pamintang durog. Tuloy ang ating masiglang gisahan. Kayuri ng palayok na walang bahid, ibuhos ang 2 tasa ng tubig poso habang mariin ang paghalo. Takpan. Samantala, sa katabing kalan, lutuin pati una sa mainit na mantika ang patatas at carrots. Isa ito sa mga lihim na nagbibigay ng kakaibang kagat sa kabuuan ng putahing ito. Kindat. Maglagay ng ilang dahon ng laurel, halamang angkat mula pa sa kaharian ng Espanya. Isama ang kamatis sa lata, toyo, tataksis ng pilak at ng malapot na katas ng talaba. Halu-haluin hanggang ang lahat ay magkaisa sa paggisa. Takda na, ibubunyag ko na ang ikalawang lihim, ang pinigang katas ng dambuhalang kalamansi. Kindat tango. Ihulog ang bitsuelas, bahagyang halo at saka takpan. Dumating na ang sandali upang ilahok ang mga nasangkutsang patatas at carrots. Ihabol ang kampanang siling pula, haluing maigi hanggang magyakap ang mga sangkap. Takpan. Iwang kumukulo sa loob ng hindi bababa sa 7 minuto. Huwag na huwag kalilimutang isali ang siling haba. Ito ang magbibigay ng langhap takam. Teka at may pahabol pa, mga gisantes na ginaw. Yari na, luto na ang ating ulam na hiling, ang giniling. Tara, habang umuusok pa, ating pagsaluhan ang linamnam at biyaya sa hapag. Ikaw, kaibigan, meron ka bang ulam na hiling? Mangyaring sumulat sa babang kahon. Hanggang sa muli.